Hello guys! Good afternoon! Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back again to my channel. Welcome back again sa babies ko ng hamster. Si Ed, tsaka si Bapo. So guys, magsisimula na tayo. Ang gagawin ko ay mini-review na naman ako. Hindi full review kasi di ko i-taste na matagal pa ulit-ulit ako kasi pag nag-film ako hapon na or mag first impression sa Curline. So, itong dalawa parehas na oriental yung shade. So, ganyan yung packaging. Yung packaging nito is cupcake. Oil Control Liquid Makeup. Yung shade niya is oriental. Ano ba yun? Tapos, yung isa is Curline Pimple Concealer, oriental din. Parang hindi ata yan mag-ano guys. Hindi ako marunong. Oh my god. Hindi siya nakikita guys, pero ganyan siya. Ano na. Nawala na yung design niya. Yan. Try ko muna yung Curline Oil Control Liquid Makeup. Tapos, pagkatapos niyan, ito yung pimple concealer. So, advantage yung pimples ko ngayon kasi meron tayong mahahay daw yung pimple sa concealer na to. Tapos, yan, meron akong mga malilit na redness. So, simulan na natin. So, tapos na ako guys. Yun na yung kinalabasan guys. So, makikita nyo, meron siyang moist, tsaka shine na nagaganap, you know. Parang may highlights ako dyan. Yan. So, maganda siya kasi may moist siya. Tapos na ako maglagay. Yun na yung kinalabasan. So, magre-review na tayo guys. Sa packaging, maganda yung packaging niya. Tapos, sa amoy guys, sa oriental. Mabango yung amoy niya guys. Amoy milk pa rin. Amoy parang Bear Brand na. Parang may ganun. Amoy milk siya. Mabango. Tapos, yung sa concealer naman, yung nakalagay dito, pimple concealer, T3 oil. Amoy tea na may pagka-mint. Mint yung amoy niya. Sa packaging, pasado sa akin. Sa amoy, pasado din sa akin. Yung yung Curline liquid makeup, ano siya, yung nakalagay dito, absorb excess oil all through the day, tapos contains vitamin E to keep skin moisture. Moist, kaya pala may shine effect, tapos moist. Tapos, formulated with lightweight texture that glide onto the skin. So, yung sa absorb excess all day guys, di ko itatry pero maganda na siya, pero para sa akin pag kasi pag moist, para sa akin kasi oily ako, kaya hindi effective sa akin yung mag-absorb excess oil with all day. Siguro di lang abot ng half day oily na ako kahit ganitong product kasi na-try ko din naman to. So, yung vitamin E, guys, maganda yon. Tapos kasi, yan nakikita naman din na may moisture. Lightweight na texture, mabilis lang yung i-blend. Tapos, yung nakalagay dito,
lightweight texture that glide onto the skin. So, ang ganda niya guys na yung feeling niya. Tapos, may pagkakunting sticky lang. Para sa akin, ang ganda nitong Careline Oil Control Liquid Makeup. So, nakukuha niya yung moisture niya, may shiny effect, tapos may vitamin E pa, tapos easy to glide kasi lightweight lang siya, tapos yun, mabilis lang siyang i-blend. Tapos guys, ang nagustuhan ko guys, hindi siya nagkikiki dito, you know, wala siyang cakey, yan. Tapos yun yung napansin ko. Tapos guys, hindi siya mabilis mag-dry guys. So, yung pimple concealer guys, pareho sila na lightweight yung texture. Kaso lang, ang kaibahan guys is, yung pimple concealer, mabilis siyang magda-dry kaya i-blend agad. Tapos, yung liquid makeup, hindi siya mabilis mag-dry. Ito siya, mas yellow undertone. Tapos, yung concealer, mas maputi yung concealer kaysa sa liquid makeup. Tapos pero ang shade nila pareho na oriental. So, sa packaging guys, yung kulay sa ilalim hindi pareho sa packaging, pero ito lang yung kapareho, yung nandito. Yung yellow nito, yung sa ilalim same sila ng kulay yan. Sa makeup, liquid makeup, parang foundation lang yun eh. So, yung pimple concealer mas maputi. Overall na tayo guys. Gusto ko yung packaging niya guys kasi maganda, cute. Tapos, yung amoy nila, ito amoy milk, ito amoy mint na tea tree. Tapos sa naman sa texture guys, same sila na lightweight. Sa liquid makeup, wala akong nakikitang disadvantage kasi maganda na siya para sa akin. Pero yung pimple concealer, may dalawang disadvantage niya. Mabilis siya mag-dry, kaya nagkikiki siya dito. Nagkiki siya dito. Kasi lagyan ko dito. Tapos dito, binend ko dito. Dito siya nagkiki. Dito. Pero hindi naman siya nagkiki dito. Ang ganda niya. Ang ganda ng pagkaano. So, ito na guys. Nakita nyo? Yan. May cake siya guys. Yan. So, isa pa, hindi niya nakaka-cover yung malalaking pimple scar. Yan. Tsaka ito. Pimple scar. Pero guys, nakaka-cover niya naman yung mga redness. Bilis mag-dry. Kailangan i-blend agad. So, ito mabilis mag-dry. Di ko gusto kasi nagda-dry siya. Tapos, nagkikiki din siya. Yun lang yun lahat guys. Yun lang yung mga advantage or disadvantage. Pero, ito sa akin, advantage talaga. Wala akong masasabing hindi maganda. So guys, yung review ko ng Careline Oil Control Liquid Makeup. Tsaka yung Careline Pimple Concealer T3 Oriental na shade. So, may recommend ko talaga to. Maganda din talaga to. So, ito lang yung di ko ganong nagustuhan. 50%, 100%. So guys, thank you for watching. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe, like and comment below. So, that's all. Bye! See you again to my next video.